pag sinabi mong, I can do this, dapat merong power. Ibig sabihin, you have the capacity. May magagawa ka pag nagdesisyon ka. Yung pag sinabi mo na, okay, ibebenta ko to, alam mo sa sarili mo, you have that power. Mabebenta mo yon. Alright, Positive Day Gilivers. This is Dr. Gigi Disunga from I Can Change Project. Magandang hapon sa lahat ng mga Gilivers natin. And doon sa first time po tayo panood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Disunga. And sa lahat ng mga gusto magpa-coach kay Doc, or if you want to start, advertise, or improve your business, or you want to join my team, IMG Rockstar. And now kami po ay number 1 under Ma'am Jen Quintos hierarchy. And eto pa, SMDC Rockstar, number 3 yan, under M Group. So, yeah. So, maraming salamat. Thank you. Thank you, team. It's not really my effort. Mga ano lang yan, 10% lang. Pero salamat sa mga members natin, okay? And if you want to join, lalo sa mga OFW for additional source of income, investment opportunity, and financial education and education for personal development and many things, okay? Join ka na, PM ka lang, alright? Okay, so ngayon, pag-usapan natin ang tungkol sa ating mga decisions. Decisions. Alam nyo ba, pagising natin, ang dami nating dinidesisyonan. Una, babangon ka na ba? Magko-coffee ka ba? Black with sugar or with creamer? Marami tayong decisions na ginagawa sa buhay. Papasok ka ba? Hindi? Or gagawin mo ba ito? Ibubuhos mo ba yung lahat ng alamot with this one project and all? Or big decisions naman, start ka na ba ng negosyo mo? Mag-abroad ka ba? Uwi ka na ba dito sa Pilipinas? Bibili ka ba ng bahay? Bibili ka ng kondo? Ang dami nating dinidesisyonan. Okay? So, alam nyo ba na ito, na-realize ko lang kanina, I was in LC sa, sa IMG po yan. So, I was, ang galing galing mga speakers natin, mga leaders natin. So, ang dami ko nating tututunan. Okay? So, kanina, I just realized sa mga sharing and all speaking messages ng ating mga founders. So, I just realized na sa buhay talaga, sometimes, making decision is not enough, right? Hindi enough na nagdesisyon ka lang. Hindi enough na sinabi mo, okay, I will join. Okay, sige, tapusin ko na to. Okay, sige, I will start that. It's not enough, okay? It's not enough unless you do this. 6 things, okay? So, 6 nga ba? Yeah, 6 things na dapat kasama when you make decisions para yung decision mo magtagumpay talaga, okay? Number 1, unang-una, dapat mag-decision ka with energy. Yan, with energy. Sabi nga ni Sir Joan, di ba, one of our founders, hindi pwede sinabi, okay, I will run. Hindi ganun, may energy, di ba? So, pag sinabi mo, halimbawa, okay, count me in. Hindi count me in, di ba? Okay, I will start a business. Hindi ganun. I will start a business. May movement ng katawan mo. Boses mo, may energy. Facial expressions mo, may energy. You know why? Because you have to decide with energy para ma-persuade mo yung tao. Di ba? At yung katawan mo, gumagalaw, di ba? Pag sinabi mo pa lang na magninegosyo ako, gumagalaw ka na, mga brain cells mo na-excite na because you are excited. So, gumagalaw ka na. Kaysa doon sa sinabi mo, magninegosyo ako, walang movement, di ba? Yung mga cells mo, i-warm up mo pa. Gagawa ka pa ng magbabasa ka pa ng maraming motivational books, makikinig ka pa ng maraming mentoring sessions bago ka gumalaw kasi wala kang energy when you decided. So, pag nag-decide ka, may energy ka. Okay? Para kumbaga naka-on na, di ba? I will move, di ba? I will run, I will start my business, okay? So that also, yung mga tao sa paligid mo, mga ganito, sinabi mo sa family mo, okay, I'm going to have this, okay? Ilo-launch ko to. So, syempre, nakita nila, ay, energized, di ba? Support, di ba? Nandiyan ang support nila. You will, sasabihin ng tao, okay, yes, sige, let's go. Tapos kamo na sa yung mga tao because you have the energy. Di ba, naalala yung nag-aaral tayo ng college, di ba? Kanino tayo sumasama? Doon sa may energy nating kaklase, di ba? O pag sino leader? Doon kang leader. Di ba, kung binibigyan tayong option, kung naalala ko, lagi ako sumasama sa mga kaibigan kong may energy, di ba? Alright? So, decide with energy. Kung ano man didesisyonan mo today, dapat may energy ka. Alright? Okay? So, second, okay? Hindi enough ang decision mo kung walang power.
Dapat may power and decision mo. Pag sinabi mong, I can do this, dapat merong power. Ibig sabihin, you have the capacity. May magagawa ka. Pag nagdesisyon ka. Yung pag sinabi mo na, okay, ibebenta ko to, alam mo sa sarili mo, you have that power. Mabebenta mo yon. Kasi pag nagdesisyon ka lang na ibebenta ko to, tapos walang power, wala yon. Ang power kasi para siyang, ayun nga, kanina, di ba, na-on ka? Ito'y parang, you are, parang, it's higher than the energy. May power talaga. Parang, moving na siya eh. Kanina, pakapamove mo lang. Ngayon, meron na. At alam mo na, I can do this. Pupunta ako dyan to do this. Okay? I will apply for promotion. May power. Alright? So, I will start this. Kanina, meron akong sa TikTok. Please watch my TikTok. No? Sabi ko doon, decide something new. So, magsimula ka na, magdesisyon ka ngayon ng gusto mong project. Kung gusto mong magsulat ng libro, you want to start your YouTube channel, kung ano man, decide with power. Alright? And third, ito, unahin na natin itong number 4. Okay? Third, decide with confidence. Okay? With confidence. Ikaw mismo naniniwala ka. Pag sinabi mo, okay, I will get promoted. Ito, mag-i-invest ako. Ito, sasamahan ko siya. Okay, I will start this business partner. Tatawagan mong kaibigan mo. Okay, sige, simulan na natin itong transaksyon na to. You are confident. Decide with confidence. Para nun, when you propose your decision, when you announce your decision, confident ka. Hindi yung di mo malaman kung anong alam mo yung, kaya minsan hindi tayo confidence, hindi mo kasi alam kung anong gagawin mo eh. Yeah. Like kung sinasabi sa mga teachers, alam niya parang meron kayong confidence sa loob ng classroom. Dapat alam mo kung tuturo mo. Doon lang yun, di ba may mga teachers tayong very confident. Pag pasok pa lang, di ba, wala yan, alam kung anong gagawin niya. Pero meron naman parang hindi confident kasi hindi masyadong master. So, alam mo pagka confident yung tao kasi alam niya kung anong gagawin niya. Okay? Be confident. Decide with confidence. Ibig sabihin, dapat alam mo ano ang dinesisyonan mo. Hindi yung nagdesisyon ka, hindi mo alam na ito pala yung mangyayari, ito pala ang gagawin mo, ito pala yung mangyayari sa'yo pag nag-abroad ka, dapat di ka ready, di ba? Dapat, alam mo kung what will be the consequences. Pag naglabas ako ng pera, okay, kasi ito yung gagawin ko. Step 1, mag-usap kami. Step 2, I will buy. Step 3, this one, and so on and so forth. Okay? So, dapat with confidence. Okay? Next, number 4. Ito. Number 4. When you make a decision, para valid ang decision natin, decide with mission. Decide with mission. Ganito po siya. For example, gusto ko nang i-launch ang business ko. Dapat may kasunod yun. Yung mission. Bakit gusto mong i-launch sa business? Siyempre, para magkaroon tayo ng income. At yung income na yun, gagamitin mo sa family mo, sa church. Dapat ganon. Hindi ka lang basta nag-decide. Ba't ka nag-abroad? May mission ka, kapatid. Hindi lang to earn $500 a month. Ang $500 a month na yon, alam mo, ipang-aaral ng anak mo. Alam mo, ipampapagawa ng bahay. Alam mo, ipang-start ng negosyo. May mission ka. More than just earning. More than just doing that. Di ba, pag minsan nagdidesisyon tayo na, okay, iwanan na kita, hindi ka dapat para sa akin. Di ba? So, alam mo yon kasi may mission ka, I want to live a better life. Nagdidesisyon ka iwanan mga vices mo. Why? Kasi you want a better health. May mission, kapatid. Dapat alam mo ang mission ng desisyon mo. Kaya mo yan ginagawa. Alright? Next po. Okay, next. Ito. Decide to last. Okay? Magdesisyon ka na hanggang dulo, itatawid mo yan. Kahapon nag-vlog ako, di po ba, mga stages sa mga nag-start ng negosyo. Hindi ka lang nag-decide kasi masaya, sama-sama tayo. Tapos pag mahirap na, wala na. Hindi. Sa mahirap, alis mamatay ka na sa iyak, di ba? May napanood ako, sabi hindi ko alam kung si Angel o basta artista, sabi niya, masakit, di ba? Yung halos parang masagasaan ka na ng trend. Alam mo, na-imagine ko, gano'n ba kasakit yun? Yung gusto mo na lang masagasaan ng trend. Yung gusto mo na lang wag nang magising. Alam mo, pag nagdesisyon ka, kahit yan na experience mo, kahit para ka na nasagasaan ng trend, kahit parang hindi ka na makahinga, halos mamatay ka na sa hirap sa sama ng loob, itutuloy mo yung desisyon mo. Decide to last hanggang sa dulo. That's the decision. Hindi ka lang basta nagdesisyon kasi ngayon lang yan 1 week, 2 weeks, tas wala na. Hindi pwede, kapatid. Kung meron kang sisimulan na gusto gawin, tiyakin mo na ang desisyon mo na yan hanggang dulo. Dok, eto decision ko.
I will die for this. Okay? Tatapusin ko tong kontrata ko. Tatapusin ko tong ilo-launch namin. Right? Okay, last. Okay? Last thing, when you are deciding, okay, decide to win. Hindi ka basta nagdesisyon dahil na-pressure ka. Hindi ka nagdesisyon dahil kailangan. Nagdesisyon ka kasi gusto mong manalo. I want to win. Hindi ako uuwi hanggat hindi ako nanalo. Pupunta ako diyan sa battlefield na yan to win. Hindi para sumama lang sa batalyon. Hindi para sumunod lang sa leader ko. Tatapak ko ang paa ko sa battlefield because I want to win. That's the decision. Yun ang didesisyonan mo. Sa lahat ng didesisyonan mo kahit anong bagay yan, maliit, about business, about relationship, about personal development, about anything. Basta, alam mo, ang dulo, I will win. Okay? Alright, so, G-Libers, yan. So, madami pang mga indicator na dapat ito ang decision natin. Okay? So, ang challenge ko lang sa ating ngayong hapon na to, dapat nagdidesisyon tayo ng tama. May kasama ang desisyon. Okay? Hindi lang basta yes, hindi lang basta no, but with a reason, with a purpose, with a mission. Okay? At iba pa. Okay? Alright? So, sana nakatulong ating vlog. So, wait ko po kayo. And by the way, ngayon po, kaya tinapos ko agad nag-vlog na ako kasi meron kaming business orientation sa Reveal under Rockstar Beauty Corporation sa lahat ng mga gustong resellers. Pwede pa kayo umabol. Next week, pwede pa kayo for the second batch of our resellers for only 10,000 pesos. Okay? Thank you very much. And please share this video sa lahat ng maibigan natin. Kahit OFW o dito sa Pilipinas para sama-sama tayong mabago tumula dating buhay. Thank you very much, G-Libers. Enjoy the rest of the day. And let's, alam nyo, nahirapan po akong iano kasi hindi naman kaka-TikTok to, no? Ano lang nangalay. Let's go! I love you all!